Bakit mahirap patalsikin si Vice President Sara Duterte? Ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang taon na ito. Bakit mahirap na siya ay tanggalin sa pwesto? Unang-una po, ang ating pangalawang Pangulo ay impeachable official. Ayon sa Article 11, Section 2 sa 1987 Constitution. At as impeachable official, pwede lang siyang mapatalsik sa pwesto kung makonbikto sa kasong impeachment. Ito, sa kasulukuyan, at tuloy na pinag-uusapan ang kasong impeachment. Ang House of Representatives o ang ating mga kongresista ay patuloy na sumusulong na kanilang ilaban ang kasong impeachment against Vice President Sara Duterte. Now, ayon po sa ating saligang batas, para ang impeachable official ay makondikto sa kasong impeachment, kailangan ng 2/3 sa komposisyon ng mga senator judges na bumoto para ikonbikto ang impeachable official na sinampahan ng kasong impeachment. Sa kasulukuyan, napakinggan po natin na kikita po ninyo na sumubra ng 2/3 ang numero ng mga senator judges ang nagpabor para i-archive ang pang-apat na articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Kung sasabihin po natin na 2/3, ang total composition po ng ating mga senator judges ay 24. Pang 24 po ang presiding officer, ang ating Senate President na si Senator Chis Escudero. Kung sakali merong tie sa botohan, ang papel po ni Senator Chis Escudero as presiding officer, siya ang mag-break ng tie. Now, sa kabuuan na 24 senator judges, para magkuha ang 2/3 na numero, ang 2/3 na buto pagkondikto kay Vice President Sara Duterte, kailangan ng at least 16 senators. Sa sinabi ko na kanina, sumubra na ng 2/3 ang umabor para i-archive ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Hindi pa rin natin matuturing na kung sa actual na nabotohan, kung mayroon ng impeachment trial, yung mga bumoto para i-archive ang articles of impeachment ay hindi na magdadalawang isip. Pwede pa rin na dalawang isip sila. Hindi natin masisiguro kung ano ang nasa isip ng ating mga senator judges. Now, isa sa pinakamatibay na dahilan bakit mahirap na tanggalin sa pwesto sa ngayon ang ating Vice President dahil sa latest decision ng Supreme Court sa kaso Sara Duterte versus House of Representatives na sinabi ng ating pinakataas na hukuman na unconstitutional ang pang-apat na articles of impeachment at ang ating Vice President ay
cover sa tinatawag na one-year bar rule na hindi pwede na sa isang taon sumubra sa isa ang impeachment proceedings laban sa same impeachable official. Sinabi ng ating Supreme Court na ang one-year bar rule na cover para kay Vice President Sara Duterte ay hanggang February 5, 2026. Yan po ang computation ng Supreme Court matapos ang unang tatlong articles of impeachment ay na-terminated or na-dismissed. Now, ayon sa pinakataas na hukuman, February 5, 2026 ang last day ng coverage ng one-year bar rule. Before or on or before February 5, 2025, ayon sa Supreme Court, walang kaso na impeachment na isampa laban kay Vice President Sara Duterte. Although, meron pang hinihintay natin na motion for reconsideration. Hindi pa natin masisiguro kung ano ang desisyon ng ating hukuman sa motion for reconsideration na sinampa ng ating mga kongresista. Hindi pwede natin na tatalakayin kung ano ang merit sa kaso. Hihintayin po natin ang desisyon ng ating Supreme Court sa motion for reconsideration. Pero sinabi na po ng Supreme Court na ang kanilang unang desisyon sa pagdeklara na unconstitutional ang pang-apat na articles of impeachment ay immediately executory. So dapat ipatupad kaagad. So habang hindi pa na-reverse ang nasabing desisyon, yan ang batas. Kasi ang ating Supreme Court ay ang final arbiter or ang final interpreter kung mayroong conflict of interpretations sa ating batas gaya ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Kaya nga, sa taon na ito, on or before February 5, 2026, sinabi ko na mahirap patalsikin ang ating Vice President Sara Duterte. Kung mayroon pa mga plano para patalsikin ang pangalawang Pangulo, through impeachment, maghintay sila ng pag-expire ng one-year bar rule. So, kailan yun? Kailan pwedeng magsimula ang sumulong ng impeachment laban kay Vice President? Ayon sa Supreme Court, pwede na silang magsimula on February 6, 2026. Before February 6, 2026, walang impeachment ayon sa Supreme Court na isampa laban kay Vice President Sara Duterte.